Nagbabalik po ang Bagong Hamon Central Luzon. Ito naman pong aming tatalakayin ngayon. May kaugnayan po dun sa mga empleyado ng PELCO II na tinamaan po ng COVID-19. I believe may mga kamag-anak na, na nagpositibo rin po sa sakit na yan. At para po sa karagdagang detalye, makakasama po natin ang ating reporter from Sunstar, Pampanga. Walang iba kundi si Ian Flora. Kumusta, Ian? Anong update dyan sa empleyado nitong PELCO na I believe may mga kamag-anak na rin na nahawa? Kasamang Jen, inanunsyo na nga kahapon ni Mayor Dante Torres na 5 na namang bagong kaso ng COVID-19 infection ang naitala dito sa bayan ng Guagua. At ang 5 sa mga ito ay kaanak ng napaunang PELCO II employee na napabalitang nagpositibo. Sinabi ni Mayor Dante Torres kahapon na unang naitala na nagpositibo yung pamangkin at mother-in-law ng nasabing pasyente noong Lunes lamang ito. Ngayon kahapon nagpositibo na rin ang asawa at 2 anak ng nasabing pasyente. So in all, 6 na ang nagpositibo mula doon sa Barangay San Agustin kung nasaan ang mga nasabing pasyente ito. Inilagay na sa isang healthcare facility ang mga nasabing pasyente, ngunit binabantayan ngayon ng municipal government ng Guagua ang 24 na close contact naman ng pamangkin ng nagpositibong ito at sinabi ni Mayor Dante Torres na napag-alaman nila na nag-iinuman pala ang 24 na kataong ito. Mula sa 24 na kataong ito may mga taga Lubao at Bacolor din. Sabi ni Mayor Dante Torres, tinawagan na niya ang mga kapitan ng mga nasabing barangay upang ilagay na sa isolation facility ang mga nasabing mga kalalakihang ito. Sabi ni Mayor Dante Torres, dumating na kahapon yung mobile swab testing machine ng Kapitolyo at na-swab na ang ilan sa mga close contact ng nasabing pamangkin ng empleyado ng PELCO II. Humihingi naman ng dasal si Mayor Dante Torres at kooperasyon na rin ng kanyang mga mamamayan na iwasan na muna ang pakikipag-inuman at pakikipagkapit-bahay, lalo na ngayon na medyo lumolobo yung bilang ng mga COVID-19 infection dito sa Guagua. Kasamang Ian, linawin lang natin, itong COVID positive na empleyado ng PELCO II, ito yung nakadestino sa Saswan office, yung naiulat nga natin nung nakaraan, tama ba? Yes, ito nga yun. Ito yung nakadestino sa Saswan at nakatira dito sa May Guagua. Napauna ng nagpositibo ito last week at naiulat na rin ni Mayor Dante Torres. Noong naiulat ito, agarang inilagay sa isolation facilities ang close contacts ito na 5 katao, mga kamag-anak niya. At ngayon nga linggong ito ay nagpositibo sila lahat. Kumusta naman yung lagay nila, Ian? Sila ba ay asymptomatic o meron sa kanila ang nakaramdam ng sintomas? Ilan sa kanila ay asymptomatic maliban dun sa naunang empleyado na sabi nga nilagnat. Pero karamihan sa kanila ay asymptomatic, Jen. At sabi naman ni Mayor Dante Torres ay okay naman ang lagay nila. At hinihintay pa rin nila yung agarang paggaling ng mga ito. At inahasaan na nila na magnegatibo naman yung swab test ng 24 na katao na naging close contact ng pamangkin ng nasabing pasyente. Kasamang Ian, kasi may mga nakainuman coming from ibang lugar na. Merong sa Lubao, meron din sa Bacolor, So let's hope, sana ho itong mga naka-close contact magnegatibo nga yung kanilang resulta. Go ahead, Justin. Oo, yung tanong ko lang, kasamang Ian, kasi nabanggit nga ni Governor Pineda na pag 2 na ang nagpositibo sa isang barangay, sa ilalim ito sa localized PCQ, o yung lockdown tinatawag natin. Diyan ba sa Barangay San Agustin sa Guagua, ganito na ba ang naging sitwasyon, or kung hindi man, paano yung ginagawa nilang pagbabantay ngayon dun sa kalsada o dun sa sitio na tinitirahan na nitong ating mga kababayan na positibo dyan sa COVID-19? Justin, recent development lang yan, kaya medyo na-overtake yung action ng municipal government ng Guagua. Pero kahit na hindi pa yan ibinababa ni Governor Pineda, inilagay na sa localized lockdown yung compound kung saan nakatira yung mga nasabing pasyente. Ayon kay Mayor Dante Torres, 9 na katao pa ang nandoon sa compound na yon at kasalukuyang binabantayan para sa monitoring nila. Okay, maraming salamat sa iyong update, Ian Flora ng Sunstar Pampanga, sa ating pong mga kababayan dyan sa Guagua, lalo na po dyan sa Barangay San Agustin. Mimingat kayo po, kayo pa mo po lulwal for your own safety.